Magandang umaga guys. May isda na naman tayo ngayon. Sama si Tatang, si Robin, saka si Nong Anton. At andun na rin si Kuya Marlo. Andun. Lasik! Payan! Payan! Nagkal. Sit! Nagkakagulo na sila doon. Yeah! Jumping! Hipon, jumping, salad. Tubong. Subuhan natin to guys. Yun guys, may ano na tayo. Rekadong luya na. Ito yung mga nahuli natin. Sa pangalawa. Tapos itong ano na to, gulay. Kinuha ni Nung Marlo sa ni Robin. Pang sahog. May mga nahuli na tayo dito guys. Ano? Dalawa. Silap sa tilapia. Meron pa dito. Ano? Ito guys oh. Ni. Yun. Hopya. Yun. Ihaw. You know, sarap. Ay, sama sa bro. Talunay. Ngati lang pa ka. Sige. Kilnat? Ano niya? Law. Bro. Si bro. Mayat. Minutok ko na tayo asal buling ng tayo bobo nyo dito pangilin. Nibus kumatan na dajin na ya. Hindi pa tawa ba jet. Oh, laglagip ko tatay oh. Wow. Dapat bugong ko. Napay. Lagyan natin ng magic sarap, hindi na. Wag na bro. Wag na. Diba na. Gulay. Tirain na natin itong mga ano. No jet kasi. No jet. No jet. Pag no jet, No more jet. walang budget pang. Harap. Iya. Meron pang tinola niya. Yun. May panak. Tupak ko ang Yun. Sarap niyan. That's it. Ayun. Tira. Diyan natin silap kita. Silap amin na ta. Ako na itipon. Bagong tayo. Kantayo. Kung pagpinga, i-diswatatan na ito. Pagpinganan na. Gawin na.
Ay, huli ka. Naglipo niya mga tiro na asok ah. Bro. Higop, sabaw. Ko naman. Oh, ya makan putel lagi na. Banget. Sakto lang aja doang nabilog niya. Hanggang masa pulang din ang famous pangan niya. Oh, na tinggal kan ke makaili ulit sa pan mangantau. Mungkin mom, yang karayan sih kan. Ini kagarakan. Ada itu melala. Ini bro. Guys, tuloy ah. Klaro na. Gura na pulot ka sa banang. Limbak pumutik. Okay guys, katapos namin kumain. Hindi na ata kami tutuloy kasi malakas na yung ulan doon. Ha? Kami kumakain pa doon, you know. Si Doggy. Medyo malakas na yung ulan doon guys. So, konting ambon na rin dito. So sa susunod na lang, supply yung ano natin ngayon. Pero napusog naman tayo lahat. Bro, busog ka bro. Busog bro. Nakatatlong ano ako. Apat ata bro. Sili yung nagpasa. Next time babawi tayo. Kuha tayo ng bugok sa kanduli. Hanggang dito na lang guys. Maraming salamat.